Hello at welcome back to my channel. So, salamat sa pagbisita ng aking channel. Anyway, ito po ay si Pinoy Ukulele Teacher na magbibigay ng libreng ukulele tutorials. So, ngayon ay gagawan ko ng tutorial yung kanta ng Ben and Ben. So, ang title nito ay Magpahinga. So, first grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So before we start, kuha muna tayo ng kapwa at lagay natin dito sa first fret. Okay? Then, punta tayo sa mga chords. So first chord progression dito ay G, D minor, A minor, then next ay E minor. Okay? Then for the strumming pattern ay pwede lang ganito. Down, then up, up, down, up, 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 down, then up, down, up. So sa chorus ay same lang din. G, D minor, A minor, E minor, at sa last part ay A minor, E minor, D. Then punta tayo sa bridge. So sa bridge, A minor, E minor, G, D, then A minor naman, E minor, D. Then pagkatapos ito ay C, G, D. Okay? So yung C, G, D ay gagawin twice. Then after nyan, nabalik sa G, D minor, A minor, E minor.
So, yun ang kantang Magpahinga by Ben and Ben. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.